Aminado ang Special Concern Unit ng PNP na wala silang dalang search warrant o warrant of arrest sa kanilang isinagawang pagpasok sa RL Garage and Storage sa Porac, Pampanga. Kahit wala ang mga nasabing dokumento, iginigiit ng team leader ng mga operatiba na si Police Major Madtaib Halman na legal umano ang kanilang operasyon. Itinanggi din ng opisyal na hindi raw totoo ang akusasyon ng may-ari ng RL Storage and Garage. Plain view po, doctrine ang inano namin. May mga coordination po kami galing sa Bureau of Fire at saka sa DEO, Department of Energy po. Sa dokumentong nakuha ng CLTV News, nakipag-ugnayan ng Special Concern Unit ng PNP sa Department of Energy pagkatapos na ng operasyon. At ang pinasesertipikahan ng PNP sa establishmento ay hindi para beripikahin ng RL Garage and Storage kundi fuel depot. Ayon sa mga operatiba, iligal ang aktibidad sa loob ng bodega. Katunayan raw ay nang maaktuhan ng mga tauhan ng RL Garage and Storage habang isinasalin ang laman na diesel ng tanker na ito papunta sa tanker na pag-aari ng RL Gas Refilling Station. Naaktuhan po namin talaga, nagkaroon ng illegal activities sa loob at may video po kami. Sa kopya ng business permit na nakuha ng CLTV 36 News Team, bodega at imbakan ang nakarehistro sa establishmento. Sa Philippine National Police Operational Guidelines ay malinaw din na nakasaad na dapat naka-uniforme at may pagkakakilanlan ang sasakyan at mga operatiba. Pero ito ang malinaw na recorded footage ng mga operatiba sa CCTV na nakasibilyan at nakatsinelas pa ang ilan. Ay, mali po yung sinasabi nila. Naka-uniforme po yung mga tropa, naka-Como Green at saka may uniforme po kami ginagamit dito yung Special Concern Unit. Kabilang sa mga ebidensyang hinahatak ng Special Concern Unit ng PNP ay ang 3 tanker. Isa lamang ang nadatnan sa impounding area sa gilid ng opisina ng Special Concern Unit, habang ang isa ay nakaparada umano sa gilid ng simbahan sa loob pa rin ng Camp Olivas. Pero ang tanker ng Uni-Oil na nag-deliver sa RL Storage and Garage, tila nawawala. Inilapit na ng nagrereklamong negosyante ang gusot sa opisina ng PNP Regional 3 Director. Hindi naman daw palalampasin ni Police Brigadier General Rodel Sermonia at sisibaki ng mga pulis na mapatutunayang gumagawa ng mali. Lalo na umano kung ang unit ay direktang nasa ilalim pa ng kanyang tanggapan. Sa kasalukuyan, kasong administratibo at kasong kriminal ang inihain kina Police Major Madtaib Halman, Patrolman Alexander Concepcion at Police Staff Sergeant Catherine Joy Corpus at iba pang nasasangkot sa RL Storage and Garage Operation. Rainiel Pawid, CLTV News.